Hello mga manay! Good morning! So dito ako ngayon sa likod ng bahay namin kasi ang plano ko ngayon mga manay ay magwawalis ako dito sa paligid namin kasi kahapon naglinis ako dito. So kahit anong linis mga manay ay palaging merong mga dahon na nahuhulog talaga. Ayan, kasi nga yung mangga ay yung mga dahong laya ay nahuhulog. So ito pala yung mga isda dito mga manay, yung maliliit na isda ng aking mister. So ayan, madaming mga dahon na naman mga manay. Ayan, so bumili ako ng walis mga manay, walis tingting. Ayan, so putulin natin to mga manay, ito putulin natin to para maging mabagtik ba ang tawag yan. So ang gagawin ko mga manay, dahil yung sa mister ko na ligid mga manay, gulong ay ito mga manay, hindi naman to niya gamitin. So kinuha ko dito sa dati niyang gulong ito mga manay yan. So kinuha ko dyan mga manay at nananghid naman ako sa kanya. Anong Tagalog nananghid ay? Basta nagpaalam pala. So nagpaalam ako sa kanya na ito mga manay ay guntingin ko, tapos gawin kong ino dito, ibugkot ko dito mga manay para maging strong yung walis natin. So yan, so sabi ng mister ko, pwede daw yan gamitin na ibugkos mga manay, anong tawag na, ay Ginoo ko mga manay, basta Tagalog talaga, nahihirapan talaga ako mga manay kasi pure Bisaya kasi tayo. So yun, sana ay wag namang walang magagalit kung hindi ako marunong sa ibang term na ng Tagalog sa Bisaya. So pag makatapos ko daw tong guntingin mga manay kasi may puti nito, so maghugas daw ako ng kamay kasi makati daw sa kamay yung may puti daw nito sa loob. So iiwan ko kung anong puti kasi ito mga manay ay sira na talaga to. So bumili ng bagong gulong si mister kasi nga diba na disgrasya kami noong nakaraang araw, yung last vlog ko. So yun, ito pala ayan, sobrang nipis na, kaya kailangan bibili na talaga ng bago si mister kasi delikado nga sa kanyang pagbihay-biyahe ganun. So yun, at saka sakay pa naman niya yung dalawa kong anak. So napakadelikado talaga, so kailangan baguhan talaga kasi nga biyahe-biyahe at saka yung gulong ay mahihilis. So yun mga manay, ayan, guntingin na natin to. Hanap muna ako ng gunting mga manay. So yun mga manay, guntingin na natin to. Alam niyo ba mga manay, si Auntie Piana pala ay inihatid ko na sa school. At si Phyllis naman, ay ayan pala, puti. Ayan, puti. So, ito pala sinasabi ng mister ko na after ko daw guntingin yan ay maghugas daw ng kamay kasi makati ito daw sa kamay kapag mapupunta. So si Ate Piana pala mga manay, inihatid ko na. So ang oras ngayon ay alas 9 ng umaga. So ayan. So habang maaga mga manay ay kailangan madami tayong ginagawa para accomplish talaga. At si Phyllis naman mga manay ay na tapos ko nang naipakain. At saka kagagaling lang niya mga manay sa kanyang sakit kasi kahapon ay nagsusuka siya mga manay. Ayan, nagsusuka siya at saka sumasakit yung tiyan niya siguro sa kakalaro sa labas mga manay kasi naglalaro siya ng buhangin. Alam niyo naman yung buhangin, yun, hindi natin alam, may mga madumi. Ay ayun, may mga na naman siya. Baka na yun siya na nadumihan yung tiyan niya. Yun, alam niyo naman yung bata, kailangan talagang maghugas ng kamay palagi kasi pag kumakain sila, hindi na sila naghuhugas. Tulad ng yung minsan kasi mga manay, si Phyllis ay kumakain ng junk foods, pero hindi naman siya parati. Kumakain siya ng junk foods, tapos alam niyo naman kapag kumakain ka ng junk foods, kinakamay. So yung kinakamay ay minsan siguro hindi siya nakapaghugas ng kamay niya. So yun, kaya ayun, nadumihan na. Niya? Ayun, puti mga manay. Ito pa yung sinasabi ng mister ko na after ko nito ay maghugas ako ng kamay ko. So nadumihan na yung kamay niya. So yun, kaya nagka-germs. Ayun, nagka-amiba siguro kasi nagpurigit din siya pagkahapon. Yun.
So, minsan mga manay ay sinisisi ko yung sarili ko kasi hindi ko nabantayan si Phyllis mga manay. Yun, kasi talaga na lang nagtatae, ganun. So, kailangan talaga bilang isang ina mga manay, gabayan talaga natin yung anak. Huwag tayong maging pabaya sa kanila. Para kasi kapag maging pabaya tayo ay mapupunta din naman yan sa atin. Tayo naman ang masisisi bilang isang ina mga manay. Tayo yung masisisi. Yun, hindi ako magpakita masyado sa ano ko mga manay kasi nag-short ako. Baka makita nyo yung puday ko. Alam nyo yung puday mga manay. Yung ano natin. Basta dito, bajay na natin puday. Puday kung sa ano, sa amin yun mga manay. So, ito na yun. So, ayan mga manay. Ayan, ito na yung anhin ko. Ihikot mga manay. Ayan, ihikot. Ikot na natin. So, kailangan talagang gabayan natin ang mga anak natin mga manay para iwas sa mga marurumi, yun, mga anak natin. Tsaka kailangan bantayan parati mga manay. Ayan, ikotin na natin ito. Kailangan bukutin masyado mga manay ko para mahigpit ba? Bukutin ng mahigpit para hindi talaga siya matanggan. Ayan. Para strong ba? Ayan, at saka galuhin. Paikot natin itong mga manay. Para sure talaga na matanggal ang silbo. Dami na naman mga manay. So ayan, maglinis na tayo. At ito mga manay ay aquarium to ng mister ko. Hindi na niya ginamit. Kasi yung mga isda niya ay pinunta na niya doon sa kapitbahay. Kasi ako mga manay, hindi talaga akong mahilig sa mga isda. Kasi minsan mapababayaan ko. Hindi ko maasikaso nga kasi busy sa bahay. At asikaso sa mga bata at sa mga anak ko. Hello mga manay! So dito na ako sa loob ng bahay. Natapos na akong magwalis doon sa labas. So may ipapakita pala ako sa inyo yung mga binigay ni Ma'am from US sa akin. At saka yung mga nirigalo sa amin sa kasal ay dito ko pala nilagay mga manay. Ayan. So ito ay binigay ito ni Ma'am from US sa akin. Ayan. Thank you so much Ma'am. Kasi meron na talaga ako mga nilalagay dito mga manay. Ayan. So ito kay Ma'am from US. Ayan ito. So, wala tatong laman mga manay kung walang nagbigay sa akin sa kasal. Walang mailagay dito. So, thankful ako kasi may mga tao talagang nagmamahal at nagpapahalaga sa akin at nag-iisip din. So, thank you so much. Nagbibigay kayo ng blessings ito sa kasal to mga manay ito. Ito kay Ma'am from US. Ayan. So, dito ko nilagay mga manay sa aming dining area. Dito kasi yung dining area. So, sir, sirahan natin tong kwarto ni Ate Piana kasi madilim yan mga manay. At saka makita nyo ba? Ayan, yan ang kwarto. Kasi ang kwarto ni Ate Piana mga manay ay madilim. Kasi yung window niya mga manay ay kilid ng namin. Doon sa kilid nga yung nilinisan ko. At saka may yero. So, kaya siya madilim kasi natatapakan yung bintana. So, balik tayo dito. Ito din mga manay ay regalo ito sa kasal. Ayan, ito. Regalo to lahat sa kasal ito mga manay ito. So, ito ay kapito na binigay na aking ginan. So, nilagay ko dito. Sa konti na lang siya. So, dito ko kasi nilalagay yung mga sawsawan, ganun. At sa mga gatas dito mga manay. At saka dito yung mga gamot ni Phyllis. So, ito yung gamot. Nilabas ko muna yung mga gamot na tinitake ni Phyllis mga manay kasi nga nagkasigit siya. So, ito yung parasitamol kapag maghilanat siya. Kahapon nagkahilanat kasi. So, lagundi may ubo siya mga manay. At itong metoclopramide ay gamot ito para sa sakit ng chan mouth. Para hindi magsuka mga manay kasi nagsuka nga siya kahapon kasi nga yung basta yung magka dirty mga manay ba, mga magkaami ba ganun. At ito ay sakit sa chan, ito yung size. So ready talaga tayo mga mama, mga manay, kailangan ready tayo sa gamot ng ating anak in case. So at least mga manay, malaman nyo yung kung ano yung gamot na tinitake kapag sa masakit ang chan ito at nagsusuka ito naman. At
pag ubo mga manay, ito lang talaga yung pinapainom ko kay Phyllis Lagundi. So herbal siya at hindi siya antibiotic. At ma-okay naman si Phyllis, madali naman siyang ma-okay. So balik tayo dito mga manay, ito regalo to sa kasal. Ito mga manay, binigay to ni Ma'am from US, ito sa kasal. At ito kay Ma'am from US, ayan, ang dami mga manay. Yan, kay Ma'am from US, ito sa kasal. Ito kay Ma'am from US, ito sa kasal mga manay, ayan. Ito din kay Ma'am from US. So, dami kong mga souvenir, mga binigay sa akin. So, thank you so much sa mga blessings na binigay po niyo po sa akin. So, magluto muna ako ng lunch mga manay kasi ang oras ngayon ay 11 ng umaga. So, ayan, napukulit na naman si Phyllis mga manay. Hello mga manay! So ayun, nakaligo na ako mga manay. Fresh from Rabat pero napakainit pa din mga manay kasi yung panahon natin ay sobrang init talaga. So ayan, nagprepare na ako ng ulam namin para sa lunch. So ang ulam natin ay, ayan mga manay, kanina ko na ito tinadtad. So meron pang natira. Ayan, tadta rin ko to. So ang ulam namin ay upo na lalagyan ko ng tinapa mga manay. So ito yung mga lamas, mga sibuyas, ahos lang, bumbay at saka at sal. So gisahin natin to. So yung tinadtad ko na yan mga manay. At saka lagyan ko ng sardinas mga manay. So yan ang ulam namin ni Phyllis kasi si Ate Piana ay nagbaon naman. So ang ulam na pala ni Piana ay sa ngayong lunch ay pritong isda. So ang kanina ang ulam namin ay pritong itlog at saka hotdog. So yun talaga ang mabilisang ulam pag umaga. Tsaka inibahan ko din si Piana pritong isda. So bukas siguro ay mag-fried chicken siya. So ipabaon ko. So yun mga manay, tapusin na natin to para makakain na tayo ng lunch. So yan mga manay, tapos ko lang tinadtad lahat ng kakailangan natin sa upo na lalagyan natin ng sardinas. Ayan. So ito mga manay ay kanina na oil na ginamit ko. So gagamitin ulit natin kasi sobrang mahal na ng oil. So ayan, pinainit ko na, pinatuyo ko muna. So bago natin ilagay yung oil mga manay ay kailangan tuyo talaga yung para hindi matalsik yung mga oil kasi basa pa. Ayan, nagkulo-kulo na yung maliit na tubig. So lagyan natin ito ng oil pagkatapos, tapos itong mga lamas at ito naman, tapos last ang sardinas. So yun lang kasimple yung ulam natin mga manay, pero mas sustansya yan mga manay. Murang pagkain pero mas sustansya naman kasi gulay, may gulay tayong makakain. Ayan, ilagay na natin to mga manay. Kunting uwi lang mga manay. So, ayan. Tapos, mga lamas na dahil natin ilagay. So, yan lang kasimple yung ulam natin mga manay. Kasi yan lang ating ma-afford. So, ayan, si Phyllis. So, ayan, ma-afford. Pero at least mga manay, masustansya yan. Kaysa naman magbili-bili tayo sa labas. Hindi natin sure kung malinis pa. So, ayan. Alam niyo mga manay, discarded lang talaga tayo sa buhay. Para makaahon sa kahirapan siya ano daw. So ito mga manay, tingnan niyo, may anak kasi dito, ayan. Ginaganon ko lang ito. Napakaano kasi ito mga manay, mabigat. Parang gahi dito. Sige, anin niyo. Mabigat kasi siya. Yan ko na kayo ilagay. Mas ganuhin. Wala akong bra mga manay kasi wala namang tayong lalagyan ng bra kasi maliit yung sosok ko mga manay. Para liit-liit lang to mga manay pero madami tong gatas pagkapag napabreastfeed ako sa mga anak ko. Oh, may nakuha daw siyang dahon. Ayan mga manay, nakukulit si Phyllis sa akin. So hindi muna si Phyllis kaya-school kasi rest niya ngayon kasi kahapon niya nagkasakit siya. So thank you Lord kasi magaling talaga si Phyllis mga manay. As in mga manay na as in. Minsan sinisisi ko yung sarili ko mga manay kung bakit nagkasakit pero siguro normal naman talaga kasi tao lang. Kahit naman malaking tao, magkakasakit naman, di ba? So yun, umiyak talaga ako kahapon mga manay kasi si Phyllis. Takot ako baka ma-admit na naman, yun. Kaya ayaw mag-pray tayo na iwas sila sa mga sakit. So yun, ilagay ko na yung ahos mga manay. Ayan, pag mag-golden brown na yan, lagay na natin tong bumbay, ayan.
Simpleng ulam lang yan, mga manay. Pinobre na to, mga manay. Pinobre na ni ato, ah. Ita pa arte-arte, mga manay, eh. Kaya, huwag mag-inarte ta. Huwag mahimo, mga manay. So, kailangan initiative talaga. Kaya ngayon, nilagay ko to. Ito, oh, Bisaya ka ita, mga manay. Kasi, nilagay ko to dito. Ang mga fan, nilagay ko dito isang bagsakan lang talaga. Pagkatapos, ito, ayan. At ito naman. Sinsa na kayo sa kusina ko, mga manay, kung ito ang hitsura. Kasi hindi pa kasi tapos tong bahay. Ito mga manay, itong dingding na to ay ano to, gate. Ito na, ni bakod ito na ni Mayor, mga manay. Ayan. Nilagay lang namin to. Ayan. Ginanon lang ba? Gitagpit, mga manay, kay para makasib tayo ng wall. Ayan. Ayan yung ano natin. Yero, ayan. Diba, ito yung mga gamit ni Mister. Nagkagubot, mga manay. Ayan, pid-pid lang namin para makasib ng yero. Kasi walang budget talaga, mga mahirap. Importante may materhan, mga manay. Yun lang. At pag makaluwag-luwag, edi mag-renovate tayo soon. Pag may ano na tayo, malaking budget. So, diba, ilagay na natin. So, ayan. Ganyan lang kasimple yung ulam natin. Pagkatapos ay, ayan, ganun. Oh. Ganun. Ayan si Pilis. Oh, be. Oh, dagay dahon, be. Ayan si Pilis. Nagtatawag-tawag sa akin, mga manay. Sige, be. Pag-play lang diha, be. Katapos nito, mga manay, ay lagay natin yung sardinas. Sardinas. Ayan na yung. Ayan yung oil taktan. Ilagay ko to sa pack na may ano, mga manay. Mga natirang uwil, mga manay. Ayan, lagyan na natin. Butangan natin to ng ano, mga manay. Ito, oh. Ayan. Diba? Ayan, lagay ko ng tubig. Yung tubig nilagay ko, mga manay, yung sardinas nilagyan ko yan. So nilagyan ko ng tubig yan. O, diba? Finish na ang ulam natin. At least na ulam na tayo. Saka lagyan natin to ng asin at saka ano, mga manay, bitsin. Tapos takpan na natin. De okay na, may ulam na tayo.